Ayan. So, kung titignan nyo, medyo tuyo na ang ating adobo. And oil na lang ang pinaka-sauce niya. Ayan. So, napatuyo na natin. So, all done, guys. Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po sa channel ko, Home Cooking with Joyce Alvior. I'm not a chef, but I love to cook and my passion is cooking. So I want to share with you guys my recipes in my video. Good day everybody! Magandang araw po sa inyong lahat. Magandang buhay. Welcome back to my channel, Home Cooking with Joyce Alvior. Sa mga bago po sa channel ko, we're here sa aming tiny kitchen. So for today po, magluluto na naman tayo ng special na recipe. And masasabi ko po na isa po ito sa signature dish ng mga Pinoy. And ito ay ang adobo. So ang adobo po napakasarap and may kanya-kanya po tayong version how to prepare, how to cook this Pinoy recipe. So, isi-share ko po sa inyo ang aking very simple way of cooking our adobo. And, tatawagin ko po ang aking recipe na adobolicious. So, ang ating ingredients po sa ating adobolicious ay okay. So, guys, yung pagluto ko po or way of cooking ko ng adobo, ito ay namana ko pa sa aking lola, sa aming inang bakit, sa mga nakikita kong way ng pagluluto nila sa aming province of Tarlac. So, isi-share ko po sa inyo. And napakasarap po ng version ng adobo po namin. Okay? So, ang first step po, how to prepare, how to cook our adobo ay okay guys, so ang ating first step sa ating pagluto ng pork adobolicious ay pakukulaan po muna natin siya. So, ang gagamitin po natin na pork ay ang liempo. So, gusto ko po sa adobo ko, liempo. Mas masarap siya. And then, ang ating ibang ingredient sa pagpapakulo ng ating adobolicious ay meron tayong bay leaf or dahon ng laurel, and then meron tayong ground pepper and salt para lumasa ang ating karne. Okay? So, let's put our ingredients. So, dito sa ating pan, lagay natin ang ating laurel. And then, yung pepper. And then the salt. And of course guys, ang ating liempo. Half kilo liempo. Ayan. So, pakuluan po natin ang ating pork until tender. So, siguro mga few minutes. Okay. So, takpan natin and pakuluan until tender or until matuyo na. Or hindi naman totally matuyo. Hanggang konti na lang po ang tubig. So, takpan natin guys ang ating pork. So, see you later. Ito na po ang ating pinakuluang adobo. Or, sorry, ang ating pork liempo. So, kung makikita nyo guys, medyo patuyo na siya and lumalabas na po yung mantika niya o yung oil ng taba ng baboy. That's why, hindi po ako maggigisa sa aking adobo. Okay? So, second step po, ilalagay na natin ang ating spices. So, ang ating bawang. Yan, spread po natin ang ating bawang. And then, sibuyas. Ayan. So, masarap din po ang adobo na hindi na kailangang igisa. No need to put oil.
Okay, and then after that po, ilagay natin ang ating soy sauce. And then aside sa soy sauce, maglalagay din po ako ng aking oyster sauce. Yan. So, dagdag sarap sa ating adobo ang oyster sauce. Simutin natin, guys. And then, maglalagay din ako ng aking sugar sa aking adobo. Konting sugar para may tamis lasa ang ating adobo. Ayan. So, halu-haluin lang natin, guys. And then, ilagay na rin natin ang ating patatas. And then, the last one na ilalagay natin, since ang ating adobo po or ang ating pork ay malambot na, ilagay na po natin ang ating suka. Ayan, suka. And then, wag na po nating haluin. Hayaan natin kumulo for few minutes and then balikan natin to taste our adobo. So, see you later. A few minutes later. Okay guys, after few minutes, check natin ang ating adobo. Ayan guys, kung titingnan nyo, lumabas na yung oil or taba ng ating pork. Ayan o. So, pagka nilagay nyo na yung suka, ang sikreto dyan, huwag nyo munang haluin. Hayaan nyo lang na manuot yung lasa ng ating spices sa ating pork. Ayan, okay? So, tikman natin kung okay na ba yung alat or kulang pa para lagyan natin ng patis. So, medyo kulang yung alat sa akin, guys. So, ang ilalagay ko ay patis or pwede ring asin. Lagyan nyo na lang po ng asin kung kulang pa sa alat. Lagyan natin ng konting patis. Excuse me. Kasi di ba naglagay tayo ng konting sugar kanina? So, para konting alat, let's put patis. Okay, so, patuyuin lang po natin konti for few minutes and ready na ang ating adobo-licious. Ayan, bango. Okay guys, we're back. So, check na natin ang ating adobo-licious. Ayan. So, kung titingnan nyo, medyo tuyo na ang ating adobo and oil na lang ang pinaka-sauce niya. Ayan. So, napatuyo na natin. So, all done guys. Ayan. So, let's taste our adobo. Kung kumusta. Kuha lang tayo ng portion of pork. And then the sauce. Yummy. Pan natin. And okay guys, so let's taste our adobo-licious. And so guys, napakalambot niya kasi pinalambot muna natin siya bago natin siya i-adobo. Ayan. Okay? May buto. Namnamin ko muna ang taste ng aking adobo. Guys, lasang-lasa, malasang ating adobo. Yung mga spices na nilagay natin, yung paminta, yung bay leaf na nilagay natin during pinapakuluan natin, nanunuot sa sarap. Andun yung lasa. And then, yung asin niya, sakto lang. And then, yung lasa ng soy sauce plus yung
oyster sauce, malasa, sarap. Nanunuot sa sarap ang ating adobo. And kung titingnan nyo, yung pinaka-oil ng adobo, lumabas ng pork. Lumabas siya. Ang sarap. Isa pa nga. Kailangan ko na dito ng kanin. Harap guys. This is not an ordinary adobo. Special ito guys. Sarap ng pagkakaluto natin. Pero again, sabi ko nga, we have own version or way of cooking our adobo and lahat po ay masarap. So thank you guys for watching. Sana po matry nyo ang ating version or ang aking version ng ADOBOlicious. So by the way guys, I know na meron tayong hindi na epidemic kundi pandemic na coronavirus. So keep safe guys and please stay at home. Let's help each other na sana matapos na itong pandemic na to sa buong mundo. Okay guys, so thank you for watching. Bye for now. Bye! I love you all. See you again on my next vlog. Bye!